Naglalaro sa 200 hanggang 300 ang pinakamataas na bilang ng bagong kaso ng COVID-19 kada araw sa lalawigan ng Pampanga mula April 11 to April 23 batay sa datos ng Provincial Epidemiology and Surveillance Unit o PESU. Ang COVID-19 surge na ito ngayong Abril ay malayo sa kulay asul na linya ng COVID-19 incidence noong buwan ng Marso na single digit lamang ang bilang ng mga tinatamaan ng COVID-19 sa lalawigan. Ayon kay Pampanga Provincial Administrator Attorney Charlie Chua, natanggap na nila ang rekomendasyon ng mga alkalde sa Pampanga sa kahilingan na i-extend o palawigin pa hanggang May 15 ang Executive Order No. 5 ni Pampanga Governor Dennis Delta Pineda o ang tinaguriang household lockdown. Ito'y base na rin umano sa COVID-19 incidence sa Pampanga at estado ng hospital and isolation utilization ng probinsya. Critical, high and critical levels ang utilization rate ng mga dedicated COVID-19 beds ng probinsya, including yung mga ICU units at saka mga mechanical ventilator natin. Ayon sa opisyal, hindi lamang ang COVID-19 surge ang problema, kundi ang relatibong pagtaas ng mortality rate o bilang ng mga nasasawi sa mga nakalipas na araw. Biro mo, yung mortality rate na lang, no? From ang highest kasi natin na daily mortality rate noong April 22, 23, 13 tayo nung mga namamatay. 13 a day, ha? 13 per day. So ngayon naman, as of 27, bumaba naman, naging 9 na lang yung ating mortality. Nais raw ng mga alkalde na i-extend ang household lockdown dahil isa sa pangunahing sanhi pa rin ng pagkalat ng virus ay nagmumula sa household o pamilya na nagsasagawa ng okasyon at pagtitipon. Pagka tinanggal mo yung decor, ba mamimili nilang, hindi naman natin kasi kayang kontrolin lahat ng households na merong yung kapitbahay mo pupunta dun sa iyo o di ba magiinuman kayo dun sa labas. Nakakatakot yan lalo na nga ngayon, di ba? Ang tinatamaan household, kung isang household, lahat ng membro halos meron pagka meron yung isa. Tiniyak naman ni Chua na hindi lamang ang mga miyembro ng Pampanga Mayor's League ang kukonsultahin sa inaasahang babalangkasin na bagong quarantine classification. Sinabi ng opisyal na bagamat nasa ilalim ng MGCQ ang Pampanga, ang paghigpit ng community quarantine protocol ay alinsunod sa estado ng health facilities ng lalawigan na ang estado ay nasa highly critical pa rin. Paulo G. Santos, CLTV News.